Pare, doon may daan din eh. Dito subukan natin yung kanto ron. Welcome to my channel, Albdict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Ano yun eh, gulay, tsaka yung kalabasa, may putas, halo-halo, pinili. Oo. O, tatag ko, tsaka yung ilo. Ano? Di ko sa ilong pinapadaan. Pupong hindi, tinutunggang na ganun. Kaya nagtaka ako eh. Sabi mo, Alphamart. Ba't walang Alphamart? Tara. Una ka.
Lubak nga.
Ganda ng pala eh, green na green, no? Ito yung isang daan eh, dyan oh. Pare, doon may daan doon eh. Saan? Dito subukan natin yung kanto ron. Subukan natin. Oh, para doon sa 29 sabi ko. Hindi pa ako nakadaan dun eh. Kasi ikutan ko lang eh. Ito tayo. Ay, tabi, hawakan mo at pigilin ng kahapon.
Ganda ng palay, no? Green na green, eh. Oh, Nangangamoy palay, no? oo nga eh. Ganda eh. Pakina muna kaya tayo. Ano pa yung mapuno dun, oh? Pakina tayo para Ganda rito, pare. Ay, malalaking puno, oh. Ano pa yung malaking puno doon? Ayun, oh. Ito, oh. Ang ganda ng palay, no? Oo ba? Ang ganda ng palay. Saan ba tayo dito tayo doon? Doon. Kung parang nakadaan dito, pre. Ha? Ito yung pinag-aralan ko na ano, nadadaanan. Doon ang labas, kaya nung nakita ko kanina, sabi ko dito pala 'yun. Hindi pa ako nakadaan dito. Ha? Hindi pa ako nakadaan dito. Hindi naman po yung sa bag. Lalabas yan, sabi ko sa'yo na 2939. O doon tayo kakaliwa pag ano. Sarap dito, no? Ang bango ng palay, no? Matinibigyan mo sa akin.